So, welcome back to my channel, Gilbert's Garage. So, ang gagawin natin ngayon ay i-assemble natin tong camera na to sa helmet na to, sa Bell Broozer. Itong Bell Broozer na ito, 2020 model. Ang hirap maghanap ng mga 3D cut na helmet mount para dito. So, ang kinuha ko ay universal na lang. And well, let's see kung maganda yung kalalabasan niya, no. So, but tingin ko naman magiging maayos siya kasi nung dinikit ko siya rito, na-operate mo pa tong vent, ano na to. So, i-mount natin to dito. But before that, ang gagawin natin, lilinisan natin tong surface nito. Ito. Ng isopropyl alcohol para mawala yung mga langis-langis dyan. Yun, so may allen key na tayo. Mambabaklas natin dito sa allen bolt na to. So, try muna natin tong tong maiksi. Baba natin. Then, mamount natin yung action camera. So, tingin ko, okay lang tong maiksi. So, tingin ko masyado siyang maiksi. Tingin ko lang. Kasi parang nakadungo siya eh. Oh, ganyan. Okay. So, palagay ko okay na to. Kasi
Pwede namang itaas ibaba ito. Tignan natin kung hindi siya nag-obstruct sa sa paningin. So malayo siya. Lower than ano siya. So tingin ko ikikip ko na to. Okay. So, hindi pala natin ay kakabit yung baterya. So, ang pag ano rito, yun nga, may arrow dito, tatanggalin. Then, tatanggal na yung case niya. Yan. Pero mas maganda kung tanggalin mo na muna rito. Ilagay natin yung baterya. So ito yung baterya niya. So naka-clip lang siya, no? Alisin ko na itong mga plastic na to. Yung plastic dito. Yung plastic dito. Ayan. Ganda. So guys, ito nga pala, hindi na niya kailangan ng waterproof case kasi itong DJI OSMO ay waterproof na ito. So unless lang nalalagay mo siya ng mga accessories, mga mic or kung ilalagay mo diyan, dapat yung original DJI accessory siya para hindi siya masira yung waterproofing niya. Yun ang yung I suppose gano'n ang kanya. Kasi pagka local yung mga gagamitin yung mga accessories, malamang maapektuhan yung waterproofing niya. Okay, so ito. Yan. So, try natin yun, bilis mag-on. So, English. Okay. Okay, so kailangan mong mag-download ng DJI OSMO application para ma-activate siya. Okay. So okay. So mamaya ko na lang siya i-activate. But yun nga. Ito na yon. Ito na yung finished product natin nung vlogging camera natin. Moto vlogging camera. Yan. So dun sa sa package nitong holder na to, meron siyang kasamang yung parang chain dito para pag sakaling hindi pag nalaglag yung sa mount na to, intact pa rin na hindi mawawala, hindi malalaglag na to totally itong tawag dito itong camera natin. So gagawin ko na ng paraan yung kung paano ko siya i-mount.
Yun guys, so ito na yun. Thanks for watching.